guys, ito na naman tayo. Ayan, magluto tayo ngayon ng merienda. At meron tayo ditong banana saba. At yan ang ating ano, tanggalan natin ang ating balat. Ayan, pag nabalatan na natin yan guys, ito na yung naging resulta niya. Hinati ko siya ng tatlong piraso. Yung isang piraso niya, ginawa kong tatlo. So, pinaghati-hati ko yan. Para pagka binarot natin siya ng lupia wrapper ay hindi siya masyadong makapal. So, ito yung gagawin natin. Ang lupia wrapper ang gagamitin natin. So, ilang piraso yung magagawa natin. Titingnan lang natin siya kung ilang piraso ang magagawa natin. So, yan. Magsimula na tayong magbalot. Yun, ang kasya pala rito guys, isang piraso at isang kalahati. So, hindi ko na pinilit na maging isa, maging dalawat kalahati ang isang isang balot. So, para tinipid ko rin yung ano, yung saging natin, isa at kalahati lang ang ating inilagay. So, ganyan lang ang pagbabalot niyan guys, para tayong huwag nating tupiin sa dulo. Kasi kumbaga sa mga nagtitinda, hindi na yan tinutupi para mas mahaba at mas malaki yung turon nila. So, ayan. Pero kung sa bahay lang naman, pwede rin naman ganyan. Pwede rin tupiin yung dulo at para hindi siya bumuka. Pero kahit hindi nyo natupiin yan, okay lang yan. Kasi merienda lang naman natin yan sa ating bahay. So, yan ang ating gagawin. Ito ganyan lang yung pagbabalot ng saging natin sa ano. So, ang iba kasi guys, naglagay ng brown sugar sa loob. Nilagyan nila ng brown sugar. So, ako hindi na ako naglagay ng brown sugar dito kasi maglalagay tayo ng kondensada dito sa labas niyan. So, bali, masyado siyang tatamis. At, di ba, yung ating pangtamis, yung pang ano dyan sa ating prito. So, masyado siyang tatamis pag naglagay pa tayo sa loob ng asukal. So, ito lang ang ginawa natin kasi yung ating saging ay masyado na siyang kumbaga hindi naman siya masyadong ripe or ano siya yung masyadong ano na. So, ayan ang ating gagawin para hindi siya masyadong matamis. Ganyan lang yan guys. Kasi madali lang gawin yan. At yung iba nga dyan, hindi na naglalagay ng lumpia wrapper at naglalagay na lang sila ng ano ng harina. So ang tawag naman doon sa isang yon ay maruya. So ito sa atin turon na banana. So para kahit papaano ay may balot yung ating banana. So ganyan lang yan guys, tuloy-tuloy lang yan at hanggang sa matapos. Magbalot, ito na yung ating kawali. Magpiprito na tayo guys ng ating turon. So maglagay tayo dito ng kalahating bote ng mantika para sa ating pagpiprito ng ating turon. So yan, ganyan lang guys, hintayin lang natin siya na uminit at para sa ating pagpiprito. Hintayin lang natin siya guys. All them.
So ayan, medyo mainit na siya. Maglalagay na tayo guys ng turon dito sa ating kawali. Ayan. Huwag masyadong malakas yung ating apoy kasi madali siyang masunog, lalo na ang lumpia wrapper. So dapat mga 3 minutes natin magkrito yung ating lumpia, yung ating turon, kasi yung sa loob ng ating lumpia wrapper ay yung ating saba ay hindi siya maluluto agad kung malakas yung ating apoy. So alalay lang yung ating apoy, mga medium heat lang siya para hindi agad-agad masunog yung ating turon. So ganyan lang yan. Yung mga nasa ano, yung mga nasa gumagamit ng uling or kahoy, makokontrol nila yung kanilang apoy. So konti-konti lang yung ating ilalagay na kahoy or kaya yung uling na panluto. So ayan, hintayin lang natin siya mag-brown. At pagka yan ay nag-brown na, babalik na rin na natin siya. Tuloy-tuloy lang guys yung ating pagpiprito. Ayan. Tuloy-tuloy lang yung ating pagpiprito hanggang sa maubos yung ating pipirtohin na turon. So ito, balik tara na natin yung guys. Ayan. Nag-brown na kasi siya. So dapat talaga alalay yung kanyang apoy. Ayan. Pagka nag-brown na rin yung kabila, pwede na yan tanggalin at ilalagay natin yan sa ating tissue paper na ating ano, para masipsip yung mantika na nandyan sa ano. Napakalutong nito guys kasi ano, hindi natin siya masyadong minadali yung ating pagluluto. So ayan, continuous lang guys. Tapos sa ating pagpiprito, mamaya guys, yung ating asukal, tutunawin natin siya sa kaunting tubig para hindi siya agad-agad masunog doon sa mantika na ating pagpipritohan muli ng ating turon. So, iba-iba, kanya-kanya tayo guys na pamamaraan sa pagluluto. Ito guys, nakapagluto na rin ako nito na pagkaprito ng ganyan, saka ka maglalagay ng ahanguin mo siya, tapos pag naluto mo na lahat, maglalagay ka na ng asukal sa mantika para dumikit yung yung ating asukal dyan sa turon. So ito naman guys, ang gagawin natin dito ay tutunawin natin yung ating asukal sa kaunting tubig, saka natin ibubuhos doon sa mantika para hindi siya masyadong mapait doon sa ating mantika ay sa ating turon. So ayan. Tapusin lang natin itong pagpiprito natin. Oh,
na asukal, na brown sugar dito sa ating mantika. So nagulat ako dahil malakas pa rin pala yung apoy ng ating pagkakalagay. So ayan, pag ganyan guys, madali lang maluto yung ating dahil naprito na natin yung ating turon. So igaganyan na lang natin siya guys para dumikit yung asukal doon sa ating turon. So ayan guys, yung ating procedure sa pagkagawa nito. Yung iba kasi inalalagay na yung asukal na hindi tinunaw. So iba-iba talaga ng pamamaraan ng pagluluto. So ayan, pagkaganyan na nabaliktad na natin siya guys, nalalagyan na, pwede na natin siyang hanguin para ilagay natin siya sa tissue paper ulit para yung mantika ulit guys na hindi siya masimsip ng ating turon para hindi siya kumunat. So dahil nga naglagay tayo ng tissue paper, ayan yung ating niluto ngayon ay hindi siya makunat kundi talagang crispy and crispy siya. So naglagay ako dito guys ng sesame seed. So pero hindi pa ako naglalagay dito ng condense. Kaya mamaya yung ating lalagyan natin. So pwede mo nyo naman guys na putulin yung inyong turon pagka kakainin na. Putulin nyo na lang yan guys. Tapos saka tayo maglalagay ng condense sa ibabaw ng ating turon. So ayan. Pwede nga hatiin para hindi siya masyadong mahaba. Depende guys sa inyong pagluluto or sa gusto nyo. So ayan, pwede na tayong kumain sa ating merienda na niluto na turon. Ayan. So ilang piraso lang yung aking ginawa? 5 pirasong sabalang. So ito yung guys na mayroong condense sa ibabaw. So naglagay ako dyan ng 2 parte yan. Mayroong may condense at mayroong walang condense. Ito yung may condensade akong nilagay. Diba? Ayan. Mas masarap. Pwede yun sa mga bata. Paborito yun ng mga bata. So sana guys nagustuhan nyo yung ating merienda ngayon. Salamat po at shout out sa ating mga subscribers. Please subscribe kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Mag-subscribe na po kayo. Mag-leave lang kayo ng comments at kayo ay pupuntahan ko. Salamat! Happy watching!